bagong compressor po tayo dito. Kay master po ito. Magpapatulong lang siya kung paano i-assemble saka paano paandarin. Yan. Testing na naman to. So, pag bagong pump po, yung pinakauna natin gagawin ay ikabit po natin yung water pump po natin para po sa cooling system. Yung hose po ng water pump sa ilalim po na butas kinakabit ng cylinder. Saka po yung isang hose na return, doon po yon kinakabit sa itaas. So ito po ay Air Mega compressor. Max pressure na kayang bumba 4,500 PSI. Digital monitoring gauge. Meron siyang automatic shut off. Bale, kailangan iset nyo po yung pressure. Automatic na po siyang mamamatay. Okay, pag naabot na yung pressure na set nyo. Meron siyang dual moisture trap. So maganda siyang gamitin doon sa mga mag-refill ng directly ng air gun nyo or ng yung maliit na tangke ng scuba, yung carbon ba, PCBA tank, ganon. Pero hindi siya magandang gamitin sa malakihang mga scuba tank talaga kasi mabilis siyang masisira. Okay? Kasi mainit, sobrang init. Pwede nyo siyang gamitin siguro kailangan lang medyo kumbaga take it slow. 3 minutes or 5 minutes kailangan yung patayin yung compressor para lumamig, saka na naman i-refill ulit. Ganun. Pero recommended talaga sa mga 3 liters lang na carbon fiber tank siya gamitin. Yung mga parts niyan, locally atin dito sa Pilipinas, sa supplier na binilhan nyo, meron yan. Yung mga replacement parts, yung piston ring, connecting rod, ganun. Yung high pressure piston niya, meron nabibili niyan. Yung mga valves niya, meron din. So, pati yung digital gauge niya, yung board niya, nabibili rin yon kasi minsan na akong nagpalit noon sa defective na pump. Yung water pump po natin, doon po natin i-plug yon sa gilid ng compressor. Meron pong outlet yung itong pump. Then, kuha po tayo ng balde na may tubig. Gagamitin po natin yan sa compressor natin, pampalamig. At saka matest rin natin yung water pump kung gumagana ba. Dapat po siguraduhin po natin yung mga hose hindi po bend para tuloy-tuloy po yung daloy ng tubig. Saka yung water pump po, i-check nyo rin kung gumagana kasi tulad po nito, defective po yung water pump. So in-advise ko na po yung tropa na bili na lang ng magandang klase na water pump. Nga pala, pag nasaksak na yung water pump, no? At saka nalublob na yon sa tubig, pag umandar po or nakasaksak, wag po nating hawakan yung tubig. Baka hindi natin sigurado at na maayos yon at grounded pala, makukuryente po kayo. Okay?
So, bago po natin paandarin yung compressor, siguruhin po natin na nakasara po yung mga bleeder screw ng moisture trap natin. Sa compressor, dalawa po yan, kabilaan. Okay? So, after nun, kabit na natin yung hose sa airgun natin. Make sure na nakalock po yun ha. Kasi baka po tumalsik yung hose pag tumaas na yung pressure. Reset po natin yung compressor kung ilang bar po or ilang PSI po yung gusto natin. Saka paanda rin natin. So yung Air Mega po pump po ay mabibili nyo po yan sa halagang more or less po 16,000 pesos online. Sa kinukunan po namin ng mga tropa, meron naman po yung warranty, no? Pag defective, papalitan niya po. So sa tropa po namin, marami na pong gumagamit niyan. Siguro mga 5 sila o 6. Ako lang po ang kawawa kasi wala po akong compressor na ganyan. Balang araw po pag may budget na, bibili tayo niyan para sa shop. So, mandar na po yung compressor natin. Na notice ko po yung mahina po yung flow ng tubig sa cooling system. Kaya hindi na po namin pinatagal paandarin yan. Pinayuhan ko na yung tropa na bumili na lang ng magandang klaseng water pump para tatagal yung buhay ng compressor niya. So, pinatay ko na po yung compressor, then pasingawin ko po yung pressure ng pump. Okay? Bago tanggalin yung hose niya. Kasi po, hindi po gumagana yung water pump eh. So, in-plug ko po yung water pump to make sure po na doon sira talaga siya. Okay? So, kinabit ko siya rekta sa outlet para ma-check yung function ng pump. Para at least sigurado na sira talaga siya. Rounded, yung lao. Kung hindi kapte mas rounded.